10 a.m. ang kasal. Inabutan na kami ng 11:45 sa kakaantay ay 11:48 na. Inabutan kami ng halos 2 oras na yata na nag-aantay. Ano yung mga nag-aantay doon? Andun, pati andun pa sa labas, andun pa sa unahan, yung mga makeup nila, wala na, agnas na. Tanggal na yung mga pilik mata, yung mga lipstick, mga ano na, mga eyeliner napunta na sa, naging muta na. Ano nangyari? Ayan po sila, mga nag-aantay. O, yung tatlong matatanda doon, wala na. Halos nakaupo sila dyan ng 2 oras na mahigit. Andun pa, party doon. Yun, sa labas. Ang haba ng oras ng inantay. O, diba? Kung kasal ninyo ang ganito, ganito ang mangyari sa kasal nyo, ewan ko na lang. Yung ikakasal, andun, nag-2 oras nang nakatambay sa sasakyan. Nako, ada na. Kararating lang ni Father, kitang-kita talaga. Ayan po, kararating lang ni Father after 2 hours. Ayan, kabababa lang niya. Sa hinaba-haba ng prosesyon, after 2 hours, dumating si Father. Ayan, si Maring Clavel. Dati pa batch-batch lang, after ng kasalan nito, magmari-mari na yung pukuong kwene niya. hindi lang batch, magpinsan pa. Ay, magparente, magbats, magmari-mari, mari ambot, kamunduan, magmari, uy, wala ka muda. Kamain sa, o na hanin din klabin na primahon mo. Mari-pari. Ayan, sa hinaba-haba ng kakaantay, yung mga iba dyan, nagutom na, yung mga make-up, buti lalo yung isa, walang make-up, natural beauty. Sus, Ginoo. Patawarin. Nalagas na yung mga kugon. Puwerte, kalama. Sayang ang mga ano.